Good morning mga idol. So nata karon sa Municipality of Lupon para sa ilang first Lupon District Jail Mountain Bike Challenge 2023. So dire na po ta mga last pagdaan ni ron. Yours. Unya yours ah. Idol. Idol. Balik-balikan lang kagad. Let's go! Tira yours. Senior citizen mga idol. No. Oh, puya ay galaw-gaw. Chilray 33. Oh, grabing view mga idol. Ay, pasakan mga idol. Ow! Ah, grabe. Gibiyaan ako. Ano kayo kauban mga idol? Ah! Grabe po yan. Ano kayo kauban mga idol? Grabe idol Nathaniel, shout out. Oh, 40. Finish na mga idol. Lumot, ikawalo siguro. Ladies. Kaon. Ay, dire bay, ayuda, dire bay. Ayuda na kayo. Pinjom na sa 1.5. Ano lagi mo? Kaon kay gutom. Muli na me. Ay, sigluhag yours. Oh, balik-balik ba ya ha? Balik. Wala na ka. Ayun na. Eh, yati agay. Bikong yati. Balik-balik lagi daw. Kumulang yan, mapapantay. Yang binigwasa iba may ato do. Parang kapantay kayo no, kay ang problema kay ako cellphone kay init kayo, maingon ako cellphone nga. Over temperature na daw. Diyo, ano ba? Medyo naman ng kuko.